Unang-una po, maupay na gabi po sa ating lahat at sa inyo, tagapakinig po ng iyong programa. So as per our investigation po ma'am, on March 14 po, bandang 8:54 po ng umaga, nakatanggap po ng tawag ang Coast Guard Substation Baybay mula sa CDRMO Baybay regarding sa isang distress paddle boat po or bangkang disagwan na may halos 3 kilometro ang layo mula sa kanlurang bahagi ng Barangay Hilapnitan, Baybay City, ang nasabing tumaob na bangka. For the record po ma'am, ang naturang bangka ay lula ng dalawang pasahero po. Sila po ay sina Mr. Edgardo Escabarte, 63 years old, at ang kanyang may bahay po na si Mrs. Maria Escabarte, pawang mag-asawa po ito at residente po sa Barangay Bunga, Baybay City, Leyte. Sir, ano pong klasing bangka, sakayang pangdagat po itong dala po nila at saan po galing at papunta po ang route po ng nasabing sasakyang pandagat? Yes ma'am, ang nasabing bangka po ma'am ay pribadong pagmamayari po ng naturang mag-asawa. At batay sa kanilang naging salaysay po, sila po ay pumalaot patungo sa isang bahagi kung saan ay pinuntahan po nila yung isang payaw. No, 3 kilometro po ang layo mula sa shoreline ng Barangay Hilapnitan, Baybay City. Yun lang po ang naging ruta ng mag-asawa, ma'am, at yun lang din po ang pinunta nila doon, isang payaw po. Yung payaw naman po, isa tong strukturang inilalagay sa dagat upang tipunin ng mga isda at mapadali po ang pangingisda nila. Sir, ano po yung naging dahilan ng pagtaob po ng bangka? Nung natanggap natin ang tawag, ma'am, agad po tayong nagpadala ng search and rescue team na pinangungunahan ni Petty Officer First Bulawan, ang aming substation commander ng Coast Guard Substation Baybay, kasama ang kawani ng CDRMO Baybay upang tumungo po sa nasabing nai-report na bangka. Nung nakarating na po ang ating team sa nasabing coordinates or area kung saan napaulat po na lumubog ang naturang bangka, agad po ay tayong nagsagawa ng search and rescue operation upang ma-verify at ma-check po natin ang kalagayan ng pasahero at ng bangka. Ayon na rin po ma'am sa naging salaysay ng nakaligtas na pasahero at sa naunang investigasyon na isinasagawa ng ating kawani, ang maaaring sanhi ng pagkalubog ay sa sobrang bigat po ng nakuha nilang isda na inilagay nila po doon sa kanilang paddle boat galing sa payaw at maaari po na hindi po kinaya ng kanilang bangka ang bigat. Kaya dahan-dahan po itong napapasukan ng tubig, gawa na rin po na may kalakasan po ang hampas ng alon at that time. At sa di sinasadyang pagkakataon po ma'am, talagang sinampas po talaga sila ng malakas na alon at that time na naging resulta po sa pagkalubog ng kanilang bangka. Ayon na rin po sa nakaligtas ma'am, sila po ay tumalon na bago ito tuluyang lumubog po. Sir, pwede po bang malaman kung ilan pong kilo ng isda yung lulan po ng bangka, yung dala po ng mga survivors? Dahil na rin sa sukat ng kanilang paddle boat, ma'am, hindi po bababa sa 3 gross tonnage po yung bigat po ng bangka nila na disagwan. So most probably, ma'am, between 20 to 30 kilos po ang kanilang nakuha. Estimate lang po namin yon kasi nung naabutan po namin, ma'am, dun sa area po, tumaob na po yung hindi po namin ma-determine talaga exactly kung ilang kilo ng isda ang kanilang nakuha. Sir, may naging casualty po ba o nasugatan na sa pangyayari? If meron po, ilan po? Kumusta po, sir? Noong namataan ng PCG Search and Rescue Team ang lumubog na bangka po, ma'am, sa nasabing lugar, bandang 9:15 po ng umaga, nakatanggap po ulit tayo ng tawag mula sa barangay chairman naman ng Barangay Bunga, Baybay, Leyte. Na yung mga accordingly ma'am sa nabigay sa atin ng report, yung mga pasahero po ng naturang bangka ay na-rescue na ma'am ng kanyang sariling anak. Sakay or lula ng isang motor bangka naman po ma'am kasama ang kawani ng bantay dagat. So
Naulat na rin po sa ating mga rescue team, ma'am, na nauna na nilang nailipat ng ligtas ang mga pasahero. Sa madaling sabi po, ma'am, ang lumubog na bangka na lang ang nabutan ng ating rescue team sa lugar. So sa makatuwid, ma'am, wala pong naging casualty sa nasabing insidente. Ang ating search and rescue team naman po ay agarang nag-conduct na rin ng towing operations, ma'am, doon sa area. At successfully po na ito natin ang nasabing bangka sa pinakamalapit na shoreline. So sir, yung situation po ng mga biktima is wala na pong naabutan yung ating mga personnel ng PCG sa sa area. Yes, ma'am. Yung naabutan na lang po natin sa area is yung tumaob po na motor bangka, which is yun nga po, ma'am, tinaw na lang po natin doon sa malapit po na shoreline. Pero safe naman po yung mga biktima, no sir? Yes, ma'am. Very safe silang nailipat po, ma'am, sa shoreline. And na-turn over na rin po natin sila, ma'am, sa barangay para sa paunang lunas po at karagdagang medical na atensyon. Dahil po, yun nga po, ma'am, may edad na rin po ang mga nasabing pasahero. Okay, sige sir, baka po meron po kayong gustong sabihin po, mensahe po ninyo sa publiko. Go ahead po. Yes, ma'am, muli ang pamunuan po ng Coast Guard District Eastern Visayas through our commanding officer, Commodore Jonathan C. Marvel, Philippine Coast Guard, ay muli pong nagpapaalala sa ating mga kababayan or mangingisda na iba yung pag-iingat po dapat ang gawin, no, lalo na sa mga pumapalaot sa ating karagatan. Tiyakin din po natin nakikinig tayo or nakikiulat sa panahon para maiwasan na rin po natin ang ganitong sakuna or disgrasya sa ating karagatan. Siguraduhin din po natin, ma'am, na may sapat po tayong kaalaman ng ating mga fisher folks, no, or kakayahan na gumawa ng hakbang upang mailigtas natin ang ating buhay sa mga ganitong klase na insidente sa dagat. Maaari po tayong magdala ng mga survival kits or device, no, kagaya ng mga floating device or communication device or kagaya ng cellphone para po makahingi po tayo ng agarang saklolo sa ating sakaling magkaroon ng insidente habang pumapalaot. Siguraduhin din po natin na nasa tamang kondisyon po ang ating mga sasakyan pangdagat at bago po tayo pumalaot. At of course, sundin natin yung mga lituntunin na pinapatupad ng Philippine Coast Guard, especially kapag tayo po ay pumalaot sa dagat. Yun lamang po. Okay sir, maraming salamat po sa oras at sa panahon po na ibinigay ninyo sa Bombo Radio Tacloban. Maraming salamat din po sa inyo. Yes! Amador Pakabombo, Lieutenant Junior Grade Mart Andrew Mangalore of Philippine Coast Guard. Ito na Station na Commander Makabombo. Ito na Coast Guard Station Western Leyte. So,